ng mga nagbabagang balita. Bahay na sunog sa Naga City nang dahil umano sa pagsisiga. Mekaniko, pinagbabaril patay sa Minalabak. Higit sa 2,000 trabaho locally and abroad, sinamantala ng mga job seekers sa Ocampo. At mga taga-Magaraw, binipisyaryo ng libreng dental at medical check-up ng provincial government ng Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagpapatuloy ang malalimang investigasyon ng mga otoridad sa pamamaril patay sa isang mekaniko sa Minalabak, Camarines Sur. PNP may person of interest na sa krimen. May ulat si John Amador. Dead on the spot ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa Zone 1 Barangay Mataorok, Minalabak, Camarines Sur. Umaga nitong Linggo, August 17. Ang biktima pinagbabaril mismo sa tapat ng motor shop na kanyang pinagtatrabahuan. So, ini yung biktima tayo si Esmeraldo Jr. Sayat Ibelsa aka Bornok. So 38 years old, kasal, sarupong mekaniko, naka-star po sa Sitio Tarum, Barangay Baliwag, Viejo, Minalabak. So nagadan po ini sa 5 gunshot wounds, 3 sa daghan, 2 sa likod gang sa iyang payo. Naglatag ng mga checkpoint ang pulisya sa maaaring puntahan ng sospek na maaaring may mga kasabwat sa ginawang pamamaril patay sa biktima. May person of interest na rin ang kapulisan na makakatulong sa pagtukoy sa nasa likod ng krimen. Sa ngayon po yung update sa ating investigasyon at paggalap ng impormasyon. Meron po tayong tinututukan na person of interest, pero ini po day pa ma-i-divulge ta kay po hanta pa pong mas pusog ang satuyang investigasyon. Pagtawag po ni Kapitana ng 911, tumawag din po yung kalasag sa atin para impormaran about sa shooting incident at napagkamalan pa nga po natin itong CIMEX. Pero eventually na natin habang on the way yung response ng ating kapulisan ay nalaman natin na totoo. So agad nating ni-reach out yung ating higher headquarters, yung Camarines Sur Provincial Office na makapag-conduct ng dragnet operation sa neighboring municipality. Ayon kay Kapitana Gemma Jordan ng Barangay Mataorok, mismong ang mga sospek pa umano ang nagpaabot ng impormasyon sa barangay hinggil sa pamamaril. So, yun po ang paabot sa akin na may binaril daw. Pero yung pala, nasa lubong na ng mga tanod ko, yung bumaril. Opo. So hindi namin alam. Tapos pumunta pa dyan sa may tapat ng barangay hall para po magsabi. Sila pa ang nagbalita na may binaril daw doon sa Zone 1. Yung suspect mismo po. Kasi bali 2 motor, yung isa lang ang sakay, yung isa naman na motor magkaangkas. Dagdag pa ng opisyal, may mga banta na umano sa buhay ng biktima dahil sa atraso nito sa pagsasangla ng motor na hindi niya pag-aari base na rin sa testimonya ng kapatid ng biktima. Dumating si COP, Captain Monte, COP ng Minalabak. So talagang inano niya po yung private na CCTV, tapos yung mismo nakakita ng senaryo kung paano binaril, pero hindi nakilala nung magkapatid. Kasi takot na takot. Tapos po ang nila is ganito, yung 2 kapatid, parang may din sila na may threat na daw talaga doon. Kasi April pa, kinuha niya yung motor. From April until now, hindi pa niya binabalik. Isinangla daw ng 15,000. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagtugis sa mga sospek. Pinaglalamayan na sa bayan ng Bula ang biktima sa bahay ng kanyang asawa. John Amador, CSN. Tinupok ng apoy ang isang bahay sa Barangay Peña Francia sa Naga City kagabi. Mitsa ng sunog dahil umanos sa pagsisiga. Nagbabalik si John Amador.
Malaki na ang apoy ng marespondihan ng Bureau of Fire Protection Naga Central Fire Station at fire volunteers ang sunog na sumiklab sa isang residential house sa Barangay Peña Francia, Naga City pasado alas 11 ng gabi nitong August 17. Kinaumagahan, inabutan ng CSN na nagkakalkal ng mga mapapakinabangan sina Jomar. Ngunit sa kasamaang palad ay walang nasalbang gamit ang pamilya dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Nagkakan po ako, then tiggaradan ko po si ilaw. Tapos naghigda po ako hindi. Pag ano ko po, 11:11 po sakto si oras niya. 11:11. Pag araw ko po kayong cellphone, bubukasan ko po kuta. Ay kung nag-aaso po ang itaas ko. Sabi ko, kala ko po wiring. Anong ko lang, hilimong ko kung saan nag-aano si wire. So yun na po ito, pag baba ko po sa higdaan, pag siirip ko po dyan, nagkakalayo na po sa taas mismo. Sa bandang likod. Iyo po. Di po ito, tigpuro ko na po sila papa. Then tig-try ko man po giraray na anuhanin tubig. Kaso po, nagdadakula na po kaya talaga siya. Mayo po maski sa rosa. Sa dirimi lang talaga po ang nadarami sa... Walang nasaktan sa insidente habang nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa pinagmulan ng sunog. Ngunit isa sa mga tinitingnan mitya ng apoy ay ang pagsisiga ng mga papel ng naninirahan sa katabing gusali. Matatandang April 4, 2022 nang masunog din ang gusali ng DepEd sa lugar na maaaring sa parehong dahilan. Ito siyang lumang kantin kang kamhay naman sa may kataid na tong grandstand na dahil naman nila dati ginagamit. Ngunyan, nakiulay yata itong gwardiya kang kamhay na duman mo na maggibong garo barracks. Harayo daki ang piguuli ang kampamilya niya. Duman sila nag-restart. Kaya may sinda ito nag-occupy duman. Sa ngunyan, dahil may pa po masasabi kung iyo talaga to si Pinunan. Pero sa mga sabi-sabi, ang sarumpig ko kaya ninda, dutok do is may nagluon duman sa laog kang grandstand. Pero sa araw ko sabi ko, hinihiling mi ang anggulong ito, pwedeng iyo talaga. May mga sinulo po dyan na gamit eh. Yaon po siya mismo. Kung saan po nagsupon si Kalayo, yaon po doon si mga sinulo na gamit. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP upang malaman ang pinagmulan ng sunog, maging ang kabuuang halaga ng danyos na iniwan ng insidente. Jan Amador, CSN. Kamuntikan lang mabagsakan ng bumagsak na punong kahoy ang dalawang sasakyan sa Ragay, Camarines Sur. Insidente nangyari sa kasagsagan ng malakas na ulan. May ulat si Eli Balbin. Kuha ang CCTV video na ito nitong Sabado sa kahabaan ng Daang Maharlika Highway sa Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur. Sa kalagitnaan ng malakas na ulan, pasado alas 8 ng umaga ay ang pagbagsak ng isang malaking puno at humambalang sa kalsada. Makikita sa video ang pagdaan ng utility van at MPV sa magkaibang direksyon na kamuntikan ng mabagsakan ng puno. Ayon sa residente at may-ari ng tindahan na si Mrs. Magdaka, nasa loob siya ng kanyang tindahan nang makarinig sila ng malakas na tunog. Ay, nandito po ako sa loob ng tindahan po, nagtitinda po sa pit. Tapos bigla na lang may bumagsak po na narinig kami sa labas po. Tapos malakas po na ng ulan. Tapos yung di nagsigawan. Tapos nagtawag ng, may mga taong unang po doon, nagputol-putol ng ninatumba na mga kahoy po. Tapos tinawagan po yung kapitan. Pinatawag po yung sa DPWH. Tapos sila na po yung nag-responde po doon sa kahoy na nagbagsak po sa gitna ng highway. Maswerteng walang nasaktan sa insidente. Kaagad na pinagtulong-tulungan ng mga residente at DPWH na maalis ang bumagsak na puno. Patuloy ang investigasyon ng lokal na pamahalaan ng Ragay upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng puno. Eli Balbin, CSN. Dalawa ang kalaboso sa magkahiwalay na entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Naga City. Mga sospek nahaharap sa patong-patong na kaso. May ulat si Jan Amador. Kalaboso ang isang 30 anyos na lalaki sa ginasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group nitong Sabado sa Naga City. Ayon sa otoridad, binabantaan umano ng suspect ang dati nitong nobya, edad 18 anyos kung hindi ito makikipagkita.
Samantala, isang entrapment operation din ang ikinasagabi nitong Biyernes sa parehong kaso sa isang apartel sa Barangay Bagong Bayan Sur sa parehong lungsod. Ang suspect, 27 anyos, nakalugar ng biktima sa Barangay Abella na kinilala sa pangalang Francis. Nakuhanan pa ang suspect ng hinihinalang marijuana. Nagkaroon po tayo ng dalawang operation yan doon sa pareho po yan doon sa 11313. Ano pong ibig sabihin ng Republic Act 11313, yung anti-bastos law. Yung una natin noong 15, itong complainant natin na punta sa opisina at una, akala niya yung asawa ay yung anak ng mga yung anak, ama ng anak niya. Kasi hiwalay na sila, nagme-message sa kanya na lately na hindi naman pala yun yung ex niya. Tapos niyayaya siya na magpunta sa hotel na mag-inuman sila. Tapos niya, pwede kang sumayaw doon. Hanggang sa sinasabi niya na wag tigilan mo ako at kilala ka, hindi naman kita kilala. Ngayon, natatakot itong at sige, lagi na niya kitang nakikita. Nag-isip itong babae na baka may gawin sa kanya at sabi inaabangan siya. Kasunuran lang ito, halos pareho din doon din sa batas na 11313. Ang kwento naman ito, dati itong magkarelasyon, naghiwalay. Ang gusto naman itong lalaki, buksan yung cellphone nitong babae at may titingnan. So ayaw naman pumayag nitong babae kasi personal. At titingnan ng lalaki kung sino yung mga nilalay ko, kausap nitong babae kasi naghiwalay na, may boyfriend man na itong babae. Gusto niyang tingnan ngayon, tinatakot niya na kung hindi, i-skandalin kita. Pareho nang nasampahan ng patong-patong na kaso ang mga suspect. Paalala naman ng PNP Anti-Cybercrime Group para maiwasan ang ganitong pangyayari. Kung halimbawa man pong naghiwalay na sila, huwag naman pilitin ng manakot lalo gamit ang social media kasi po yan ay pwede kayong makasuhan. Ito po nga, sabi ko nga, yung simple lang na pangungulit o pagsabi ng hindi kaaya-aya mga joke, pwede kayong makasuhan ng anti-bastos law, yung 11313. Jan Amador, CSN. Kasabay ng founding anniversary at town fiesta ng Ocampo ay sinamantala ng mga job seeker ang alok na higit sa 2,000 trabaho mula local government agencies at trabaho abroad. Ilang job seeker na hired on the spot. Narito ang ulat ni Regine Bue. Higit sa 2,600 na trabaho mula lokal sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, maging abroad ang alok sa isinagawang one-day job fair sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Ang aktibidad ay bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-76 founding anniversary at town fiesta ng bayan. Bahagi ito ng patuloy na adhikain ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor Elmer Villafuerte sa pamamagitan ng Kamsur Peso na mabigyan ng oportunidad at maibsan ang unemployment rate sa pamamagitan ng paghahatid ng mga trabaho sa Camarinense. Bitbit ang pangarap na makatungtong sa ibang bansa, dumayo pa mula sa bayan ng Magaraw ang 23 anyos na si Melvin Lauron. Sa araw po kami pong mga applicant o aspirant ma'am na makatrabaho pong abroad na dako lang tabang po na may mga job fair po sa mga kada municipality or dito po sa Kamsur. Tulad ni Melvin, isa rin sa mga nagbabakasakali si Azine Toledo, 43 anyos. Bagamat hindi na bago sa job application, wala rin siyang planong sumuko sa paghahanap ng trabaho para sa kanyang pamilya. Thank you po sa mga nagkakandaktang mga araw po kanina, mga job fair, kasi talaga pong nakakatabang po talaga kamong maray. From local to abroad. So salamat po sa Indo kasi natatawanan po nindo ng opportunity sa mga tao, sa mga naghahanap ng trabaho na makakuha ng trabaho. So salamat pong marami. At sa di inaakalang pagkakataon, may ilang job seeker ang na-hired on the spot, kabilang na ang job seeker mula sa Libmana na si Jumuel Bien. Masaya po kasi ma'am, as first time job seeker po, hindi ko pa ina-expect na matatanggap kagad ako dito sa job fair na. Thank you po Gov. LRA sa tulong na binigay niyo sa amin, lalo po sa mga kabataan na bagong graduate lang po. Labis po itong makakatulong sa amin para po sa future and sa darating pong generation. Ayon sa human resource ng isang local company, malaki ang nagagawang tulong ng mga ganitong programa ng Kapitolyo at Kamsur Peso, lalo na sa mga first-time job seeker. Ang ganitong programa is talagang to help na makahanap agad ng trabaho sila
hindi sila tumambay sa kanilang mga bahay at makatulong din sila sa pamilya nila. Malaki ang pasalamat ni PESO Manager Helen De Castro sa suportang ibinibigay ng PESO Kamsor at ng PGO Kamsor sa pamumuno ni Governor Elroy Villafuerte. Wala po ang pasasalamat ni sa provincial government headed by our Governor Elroy Villafuerte. Forever grateful kami sa provincial government kasi piniya ko ng suporta. Kasi kung mayo din siguro sinda, masasakitan ako. Ang pinaka-importance po ng mga naroon po kayo ng mga programa, kining job fair, is para po matauan si mga mamamayan na po digdi sa NGO kampo ning oportunidad na magkaroon ng trabaho. So ini pong job fair, saro po ining paagi para maparani sa inda si mga agency, mga representatives para dahin na po sinda maduman sa office po ninda. Regine Boy, CSN. Nagpapatuloy ang konstruksyon ng rice processing facility sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur na malaki ang may tutulong upang mapabilis at matapos na ang mano-manong pagproduce ng bigas. Narito ang ulat. Sa kabila ng pagbabawal ng Department of Public Works and Highway o DPWH, patuloy pa rin ang pagbibilad ng palay sa mga pangunahing kalsada ng ilang magsasaka sa Pamplona, Camarines Sur. Tulad na lang ni Nino Angelo Lopez na inaabot pa ng 1 linggo bago tuluyang makapagpatuyo ng palay. Mga isang linggo. Minsan pag maganda yung kada isang araw, mga 50 kaban sa isang araw kung maganda yung ganito pag maganda yung init. Pero pag hindi, mga sa 50 kaban, mga 2 araw. Minsan po pagbasa, lalong mura ang binta, lalong mahirap. Pag in-stock mo naman, lalong mahirap kasi amag na. Lugi naman lalo kami. Binibenta na lang namin kahit mura. Sa inisyatibo ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elroy Villafuerte at 2nd District Congressman Luigi Villafuerte at 5th District Mix Villafuerte, inaasahang mapapabilis na ang rice production sa tulong ng bagong rice processing plant na ito sa bayan ng Pamplona. Ang pasilidad kayang magpatuyo ng hanggang 6 na toneladang palay sa loob lamang ng ilang oras. Ito ay bahagi ng bisyo ng lalawigan upang mas mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka at mapabuti ang sektor ng agrikultura sa Kamsur. Maganda na po yun. Parang kaming mga mahihirap, madaling makaraos din ng paghalimbawa yung palay namin di mabilad, pwede naman pong dalhin doon. Maganda po yan dahil sa mga ng magsasaka dahil hindi na sila masyadong mahihirapan sa pagbibilad sa kapag gagawa ng produkto natin. Eli Balbin, CSN. Pinangunahan ni 2nd District Congressman Luigi Villafuerte ang pamamahagi ng food pack sa higit sa 1,000 kabahayan sa Libmanan, Camarines Sur. Pamamahagi ng food pack sa mga naapektuhan ng habagat nagpapatuloy. Narito ang ulat. Mahigit 1,200 pamilya sa 4 na barangay sa bayan ng Libmanan ang nakatanggap ng food packs mula sa provincial government ng Kamsur, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang pamamahagi ng ayuda ay pinangunahan mismo ni 2nd District Congressman Luigi Villafuerte, katuwang sina Governor Elroy Villafuerte at Congressman Mix ng ika-5 distrito ng probinsya. Ang mga food packs ay naglalaman ng bigas, dilata at iba pang pangunahing pangangailangan ng mga residente na naapektuhan na nagdaang habagat. Nagpasalamat po ako kay Congressman Luigi Villafuerte ay kay Governor Elroy Villafuerte, kay Mayor Jess Camara, sa kabus po na taga Team 1 Libmanan, Team 1 Kamsor. Dakulaon po sa kuyang pasasalamat sa pagbisita po kan sa tuya pong mahigos as in mabuot na Congressman Luigi Villafuerte. Bukod sa food packs, namahagi din ng mga gamit para sa barangay health worker at mga tanod na magagamit ng mga ito sa kanilang araw-araw na duty upang mas mapabuti ang kanilang seguridad at epektibong pagganap sa kanilang responsibilidad sa barangay na kanilang nasasakupan. Grabe po pasasalamat nito ta. Ang mga gamit nito dyan medyo luma na. Ngunyan po mababaguhan siguro. Salamat po maray. Nagtao din po nin speaker, nagtao din po nin gamit sa BHW. And siyempre po, ang sa kuya po mga tanod, na 15 tanod, nagtao po nin uniform,
Salamaton pong maray sa imong Congressman Loy J. Villafuerte. Nagpapatuloy rin ang pamamahagi ng tulong probinsya sa mga naapektuhan na nagdaang habagat. Eli Balbin, CSN. Muling sumigla ang ngiti ng mga residente sa Barangay Kasuray, Magaraw, Camarines Sur na nahandugan ng libreng dental check-up at bunot mula sa provincial government ng Kamsur. May ulat si Regine Bue. Matagal nang tinitiis ni Tatay Guillermo Barroso ang pananakit ng kanyang ngipin. Kapag ito'y umaatake, ang kanyang nagiging sagot ay pagtitiis dahil walang pamasahe papuntang dentista at lalong walang panggasto sa check-up o gamot. Dahil sa kahirapan at limitadong serbisyo, ang dapat sanay magamot pa na problema ay nauwing kailangang bunutin na lamang dahil sa paglala ng sitwasyon ng kanyang ngipin. Ay talo-talo na. Talagang Tatanggalon, makulog na pagkakang. Isa si Tatay Guillermo sa maraming residente ng Barangay Kasuray, Magaraw, Camarines Sur sa mga nabinipisyuhan ng libreng medical at dental services handog ng provincial government ng Kamsur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Elre Villafuerte. Hindi lang mga residente mula sa Barangay Kasuray dahil may mga kalapit na lugar ring nakinabang sa libreng serbisyong ito, kabilang na ang medical check-up, dental extraction o bunot at pamamahagi ng gamot. Nakulang papasalamat sa barangay mi na inabot kami yung libreng check-up. Pag-abot nipon. Salamat kay Gob sa itong sponsor ka niya. Ay ako ma'am, nakulang pasalamat ko kay Gob. Kada organic po na ding medical mission. Pero may po ako kaya nakulang pong pasalamat ko sa po sa probinsya na sarap po sa mong barangay na tinawan ng organic ni medical mission. Ayon sa PHO Kamsur, mahalaga ang ganitong mga programa hindi lamang para magbigay lunas, kundi para ituro rin ang kahalagahan ng regular na pagpapasuri at wastong pag-aalaga sa kalinisan ng ngipin. Super important po ang oral health sa tao kasi bako lang po siya basta oral health kasi nakabase din po dyan ang well-being kang tao. So kapag okay ang mouth kang tao, garo okay din po siya. Kaya po, ngunyan sa dental mission, very important po na ma-attend or mapa-check po nindo ang mga aki nindo kasi big help po iniyo kasi inot na inot po free, may po kamong babayadan and at the same time, ma-check upan po sinipon kang mga tao. Kinatuwa naman ng lokal na pamunuan ng barangay ang serbisyo. Ayon kay Barangay Captain Domingo Ricafrente, malaking tulong ito para sa kanyang konstituente na hindi madaling nakaka-avail ng serbisyong medikal, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Kung nailinta po ang Barangay Kasuray, medyo harayo po kita sa poblasyon. So sadit ang tsansa kang mga tao igdi na makaduman sa poblasyon sa RHU para magpa-check up, maghagad ni mga bulong. Kaya igdi man po sa barangay medyo limitado lang man po ang budget para sa pag-provide ng mga bulong, pag-assiste sa mga may hilang igdi sa barangay. Kaya po dakula pong tabang ini na iniigdihan na po kita kang Capitol para po magtao ka ini yung medical assistance igdi sa moyang barangay. So dakulaon pong tabang talaga ini yung medical mission na ini. Ang pasasalamat mi sa Provincial Capitol kay Gob Elre, dinara niya po ini yung medical mission. For the last 2 years kang po pagtuko ko bilang punong barangay, naranasan po kang Barangay Kasuray ang sigisi itong dagos-dagos na pagkandak ka ini yung medical mission. Dakol pong mga konstituentes miigdi ang natatabangan. Ang Mobile Medical at Dental Mission ay bahagi ng patuloy ng mga programang isinusulong ng Provincial Government ng Camarines Sur na layuning maipaabot ang libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat sulok ng lalawigan, lalo na sa mga malalayong komunidad. Dakulang tabang niyo sa mga residents kasi medyo underserved po ang area, so medyo malimit po ang number kang dental clinics. Hindi ang iba man po mayong gayong kakayahan. So at least po with this, makaka-check up po sinda ni Hiponinda. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang gamot at serbisyo ang naibabahagi, kundi pag-asa para sa mga tulad ni Tatay Guillermo at mga pamilyang matagal nang nangangailangan ng serbisyong may pagmamalasakit. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.